magluto na po ta og kinamatisang baboy. Apa na to nga tagtaran. Okay. Nag-start na ka day? Magdagandagan man itong tagtaran. Ay, mura man na ay tiil. Kinamatisang baboy ang tawag aniha. Daghano na tong kamatis kay para lasahan jud na to ang kamatis. Ako kay kamatis guys, ang laki guys. Next, onion. Isang piraso lang ang onion. Next is sauce. Nal rani ha. Ako ra ng kuan. Puno nga recipe. Pwede ra dili butangan. Pati itong kuan guys. Corn. Optional rin. Ang tigas. At saka sitaw guys, optional rin ito. Maraming gulay sa amin. Okay na. Blurred. Wala takilan. Lunod na natin ang ating wala pa? Na? Tigmapiskan ka ba? Uy, hindi naman sumirit. Kasama na natin ang ating onion at saka yung ahos. Mantika pala ito ng pork guys. Pinalabas ko muna yung mantika ng pork, inano ko. Itong sili na labuyo. Sunod na natin ang kamatis or ang kamatis. Maraming kamatis guys.
Ano sa? So, ilunod na natin ang aking pork, guys. Dugay pa na, mama. Gigutom na ko. Ato ka man yung kuanon, kalataon. Sarap kaya pag ano, malambot yung karne. Atong kuan. Nadik to. Go. Lagyan natin ng pinakulong tubig, guys, para hindi mano yung karne. Para pampalambot sa karne, guys. Pinakulong tubig to, ha. Okay. Pampalambot lang sa karne. Kailangan palambutin muna natin yung karne at saka para manuot yung ano yung kamatis sa karne. Para malasahan natin yung kamatis at saka yung karne. Okay. Darasa pa kan sa day. Kulo, guys, ilagay natin yung sitaw at saka yung ating corn. Optional lang itong corn at sitaw, guys, ha. Dagdag lang yan sa aking recipe. Kailangan ilagay nyo yung sitaw, guys, kumulo yung sabaw kasi pag hindi kumulo, ano yun, yung sitaw matagal malata. Ay, hindi ko alam kung anong Tagalog ng malata, guys. Okay. Tsaka timplahan natin. Lagyan natin ng asin, guys. Asin. At saka seasoning. Yan. Takpan na natin, guys. Mga 20 minutes pampa-tender ng ating pork. Yay, luto. Luto na, guys. Luto na. Luto lagi no. Ano siya? Na. Ning haunon. Ito sa ning kuan kayo.